Yan. Sa Gotohan Ligartor. Nicole... Ay, sorry. Nakakasubo. Agas, oh. Cabinet, Charles. What's up, guys? What's up, guys? Anong oras na? Hindi 12 na. 11:40 pa na? Kumakain kami ng lugs. The lugs. Pahang taman, lugs. Lugs. Parang maalugs. Lugs. Yummy. Sa amin naman, ipakita mo. Ano sila ba ito? Wala suka. Ano ba yan? Patisin, di ba? Ay, suka yan. Ano ba magkakain ko yun? Last year? Sorry nga pala. Hindi ka nga pala ng lulugaw ngayon. Ano nga pala? Hindi, nakakain ko ng vineto. Walang kahapon. Hindi kami. Grabe, 24 hours. 24 hours, 8 to 6. Ay, hindi ba? 22. 8 to 6? 22 hours? Lugaw? Kilo, tas sugar. Nakaalala sa akin. Wow, ko.